So, gagawa naman tayo ng 8 double crochet or DC. So, nag-chain na ako ng 10. Then, mula dito sa chain na from hook, yarn over mo ang hook. Then, bilang ng 3. Tatlong chain mula sa hook. 1, 2, 3. Then, doon mo isusuot. Then, hilang. Yan. See, tatlo din siya, 3. Then, yarn over mo. Papasok mo yung sa dalawa. Yan. See? Dalawa tira. Then, yarn over ulit. Then, ipapasok mo ulit sa dalawa. Yan. Ganyan ang DC or double crochet. So, ulitin natin. Yarn over. Then, insert sa next chain. Then, hila. Yarn over ulit. So, 3 yan. 3. And then, yarn over. Hila mo. Pasok mo dyan sa dalawa. Unang dalawa. So, matitira. 2 ulit. And then, yarn over. Papasok mo naman ulit sa 2. Yan. So, ulit. Yarn over. 3. Then, papasok mo sa 2. Dalawang tira. Pasok ulit sa 2. Yan. Yan guys. Ulit-ulitin nyo lang. Kung nalilito pa kayo, pwede nyong balikan ulit. So, ayan. Tapos na natin ang first row ng double crochet. Then, chain 1. Balik. Mali, chain 2 pala. Chain 2. Chain 1, 2. And chain 2. Then, balik. Then, yarn over. Mula dito, iba ito yung una. Dito naman sa pangalawa. Pasok. Kuko. Then, 3. Papasok sa 2. 2 ulit. Same process. And gawin nyo siya hanggang doon sa dulo. Yan, tapos na ang second row. Third row naman, chain 2. 1, 2, then babalik ta din. Yan yung unang butas doon sa pangalawa. Yarn over. Then, see? Mula doon. Yan. Yan.
Tapos na ang third row. Chain 2, balik ulit, then same process. Ulitin nyo lang mula dito hanggang dito, then pabalik, then para makompleto nyo yung 5 row. So, ayan na ang 5 rows ng double crochet. Hello! By the way, I'm Bernadette Pereira at kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. Pag gusto mong matutong mag-gansilyo, mag-subscribe ka sa channel ko at i-click mo yung notification bell para pag nag-upload ako ng bagong tutorial, ma-notify ka agad.